Hello mga kasulig! Welcome now to my YouTube channel, Romeo Labaos. So, nandito kami, naglilinis ng shells. So, alam nyo ba itong shells ito, napakasarap. Oh, ito ay tinatawag na aninikad sa Bisaya. So, masarap to. Ililinis namin. Alam mo, Mark, katuwang ako sa paglilinis ng shells. Oh, napaka-cute niya. Sige, tulungan mo ako. Damihan mo. Bilis! Nagugutom na si Kuya. Kailangan maubos natin lahat yung slimy part niya para makakain na tayo ng masarap na shells. Ito, pakitaas. Hindi makita. Alam niyo, masarap ito. Galing pa ito sa lugar ng Maui. Shout out sa lugar ng Mauis. Masarap ito. Okay, nakachamba ko. Nakabili ako ng kinaso na tinatawag na aninikad. Sarap to, nililinis namin ng mabuti para makakain na kami kasama ang bulilit na napaka-cute si Katkat. Katkat! Bilisan mo, Kat! Si Dodong. Tanghali na! Nagugutom na si Kuya! Bilisan! Malapit ng itong malinis. Bilisan mo! Kakain ka ba nito, Kat? Ah, very good. Masarap ba ito? Ah, napakasarap raw. Lulutin natin ito. Linisin natin ng mabuti. Para pag kumain tayo, ang sarap ng sabaw ng aninikad. Malapit na talagang linis ito. Okay, isa pang dishes. Katapos, stop na tayo. Okay, kuha muna tayo ng malinis na Tubig. So, ito yung tubig namin. Spring water. Nakapusit na. Oh, kasama ko, katuwang ko yung bulilit sa paglilinis ng kinasong. Tira. Kat, hindi ka pa tapos. Oh, bilisan mo. Okay. Okay, kasama ko rin si Kuya Tiban. Si Tiban o si Kat. Okay. Kunti na lang, malilinis na ito. Masarap ang tanghalian natin. Nakasama natin sa tanghalian ito ang kinason. Ang ginataang kinason. Kasama ko sa paglilinis ng kinason ang napakaganda at napaka-cutie-pie na kapitbahay ko, walang iba kundi si Katkat. O ati, dahil kailangan makikita mo ang napaka-cutie-pie na katuwang ko sa paglilinis na si Katkat. Kakain ka ba nito, Kat? Masarap ba ito? Oh, napakasarap ba ito? Kaya lilinisin namin ng mabuti. Nagugutom na kami. Nagugutom ka na ba, Kat? Nagugutom ka na? Ah, bilisan natin para malinis ito agad. Naman, napakahirap pala maglinis ng kinason. Oh, lapit na talaga. Kailangan pa natin linisin ito ng mabuti. De Sander. Katuwang ko rin si Sander. Si Kuya Sander sa paglilinis. Kasama namin sa paglilinis. 4 na kami dito. Kuya Tiban, pakikuha na ng tubig.
Okay, cute ba? Isa pa. Tika mo natin. Siya Tiban. Isali mo rin si Tiban. Okay. Tika talaga. Kaunting kimbot na lang ni Katkat. Magluluto na kami nito. Okay. Bilisan natin ito niya. Ate, bilisan mo. Tanghalian na. Para makakain na tayo. Okay. Napakabait ni Ate Katkat. Ikat na po, Kal. Okay, Kat. Salamat.